Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating mahiwagang burnay! Sa isang mall sa Amerika, ay ramdam na ang espiritu ng Kapaskuhan. Nagkalat sa paligid ang makikinang na ilaw at magarbong dekorasyon. Dagsa na rin ang mga tao na hindi magkanda-ugaga sa Christmas shopping. Sa ganitong okasyon, hindi mawawala ang tradisyonal na pagbisita ni Santa Claus sa mall. Mahaba na ang pila ng mga batang gustong makalapit sa kanya. Bawat isa ay excited nang makaupo sa kandungan ni Santa at makatanggap ng regalo na pinakaaasam-asam nila. Si Mark, isang professional Santa Claus, ay ilang taon nang naghahatid ng saya sa mga kabataan tuwing Kapaskuhan. Sa kanyang trabaho, normal na siya ang nagbibigay. Ngunit isang beses, hindi inaasahan ni Santa Mark na siya pala ang makakatanggap ng isang importanteng regalo sa kanyang buhay. Isang araw, isang batang lalaki na may hawak na litrato ang lumapit sa kanya. Iho, anong pangalan mo? Tanong ni Santa Mark. Ako po si Randy. At ito pong nasa litrato ay ang kapatid ko na si Sarah. Alam niyo po ba, gustong-gusto kayong makita ni Sarah. Kaya lang po, hindi po siya makakapunta dito sa mall dahil malala po ang sakit niya. Sagot ni Randy. Matapos itong marinig ay napalingon si Santa Mark sa matandang babae na kasama ng bata. Kayo ho ba ang lola ng bata? Tanong ni Santa Mark sa matanda. Opo, at totoo ang sinasabi ng apo ko. May leukemia ang kapatid niya na 9 na taong gulang pa lamang. Nagpumilit si Randy pumunta dito para makiusap sa'yo. Gusto ko sana kayong tanungin, may paraan ho ba para madalaw niyong apo ko sa ospital? Sa totoo lang hindi namin alam kung aabot pa siya ng Pasko. Gusto lang sana namin na mapasaya ang bata kahit papaano. Bago pa mangyari ang lahat. Sana naman, Santa, mapagbigyan niyo ang hiling namin. Pakiusap ng matandang babae. Matapos malaman ang istorya ng batang si Sarah, ay napabuntong hininga si Santa Mark. Ikinalulungkot ko ho ang nangyari sa apo ninyo. Huwag po kayong mag-alala. Gagawin ko po ang makakaya ko para madalaw siya. Bigay niyo po sa amin ang address ng ospital at pupuntahan ko siya sa lalong madaling panahon. Sabi ni Santa Mark. Naku, maraming salamat po, Santa. Tsak na matutuwa si Sarah. Pasasalamat ng matanda. Pagkatapos ng duty ni Santa Mark sa mall ng araw na yon, kinabukasan ay agad niyang tinunto ng ospital kung saan nakakonfine si Sarah. Sa isang ward ay inabutan niya ang isang pamilya na nagbabantay sa bata. Halos mapaluha si Santa Mark nang makita niya ang kalagayan ng batang babae. Maputla ang bata at nalagas na ang lahat ng buhok nito. Pilit na pinigil ni Santa ang kanyang emosyon. Inihanda niya ang sarili, huminga ng malalim, at masayang pumasok sa loob ng kwarto. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Galing bagay sa'yo. Medyo nagulat lang ako. Pwede. Bati ni Santa Mark. Santa? Nakangiting sabi ni Sarah habang pinipilit na makatayo. Lumapit si Santa Mark sa batang may sakit at niyakap ito ng mahigpit. Sarah, nandito ako para ihatid ang regalo mo at para ipagdasal ka.
may tanong ako sa'yo. Naniniwala ka ba sa angel? At mabilis na sumagot si Sarah. Opo, Santa. Naniniwala po ako na may anghel na nagbabantay sa akin. Masayang-masaya nga po ako dahil tinupad niya ang dasal ko eh. Kasama na kita ngayon, Santa, sabi ni Sarah. Ipinagdasal ni Santa Mark ang batang si Sarah. Matapos nito, ay iniabot na niya ang kanyang regalo para sa bata. Isang malaki at magandang manika. Sarah, ang gusto ko ay magpagaling ka. Gusto ko na sa susunod nating pagkikita ay nakakapaglaro ka na kasama ang mga kaibigan mo. Sa susunod na taon, gusto ko na ako naman ang dalawin mo sa bahay ko sa Mayfair Mall. Makakaasa ba ako, Sarah? Sabi ni Santa Mark. Yes, Santa. Gagawin ko pong sinabi ninyo. Magiging good girl po ako palagi para gumaling na po ako agad. Salamat po sa regalo na ibinigay niyo sa akin, ha? Sagot ni Sarah. Isang taon ang nakalipas. Panahon ng Kapaskuhan. Naka-duty si Santa Mark sa mall at inaasikaso ang mahabang pila ng mga bata na gusto siyang makita. Ilang sandali pa ay lumapit sa kanya ang isang batang babae na mapupula ang mga pisngi at may makintab at mahabang buhok. Santa, Santa, naaalala mo po ba ako? Tanong ng batang babae. Siyempre naman, nakita na tayo dito nung isang taon, tama ba? Sabi ni Santa. Hindi po, ngayon lang po ako nakapunta dito sa bahay nyo. Diba, sinabi nyo sa akin na dalawin ko kayo dito? Ako po si Sarah, yung batang dinalaw nyo po noon sa ospital nung may sakit pa ako. Magaling na po ako ngayon, Santa. Pinagaling na po ako ng angel ko at ng dasal ninyo. Sagot ng batang babae. Maya-maya pa ay lumapit kay Santa Mark ang pamilya ni Sarah. Nalabis ang pasasalamat sa kanya. Santa, salamat at naging instrumento ka ng Panginoon para pagalingin ang apo ko. Ngayon ay masiglang-masigla na siya dahil cancer-free na si Sarah. Wow! Halos hindi makapaniwala si Santa Mark sa milagro na saksihan niya sa katauhan ng batang si Sarah. Yun na marahil ang pinaka-di makakalimutang Pasko na naranasan niya. Natanggap ni Santa Mark ang pinakamahalagang regalo sa buhay niya, ang makapaghatid ng tunay na pag-asa sa puso ng isang bata. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ni Mark Leonard, isang professional mall Santa Claus ng USA. Ang kwento ng pag-asa ni na Santa Mark at Sarah ay nauna nang nailathala sa aklat na The Christmas Miracles, True Stories of Joy and Wonder noong 2008. Nice naman! Good story! A story of joy and wonder. Alam niyo Totoo po mga yan. kabisyo, kung meron po kayong pagkakataon na gumawa ng mabuti para sa isang tao, huwag po kayong mag-atubili kasi hindi niyo po alam kung ano ang magiging effect nito sa taong yun. Correct. Minsan Diba? alam mo, ang damot-damot nating magbigay kasi natatakot Tama. tayong mawalan. Oo, parang, bibigay ba ako dyan eh? Oo, di ba? May ganun May tayong ganun taglay. eh. May katamutan tayong taglay minsan. Pero yung the fact na humingi siya or humingi siya ng tulong, kasi kailangan niya. At Correct. hindi mo alam kung ano yung magiging effect ng 50 pesos na inabot mo. Totoo. Yung 100 na inaabot mo. 'Di ba? Natandaan niyo po yung sinabi ko last week mga kabisyo na merong isang bata sa isang parte dito sa Pilipinas na kailangan pong magkalkal ng lupa ng 5 oras para makakuha ng bulate. At ang kita niya sa bawat pagkalkal niya ng mga bulate ay 20 pesos. Balde ng bulate, mga kaibigan. Balde ng bulate for 5 hours, 20 pesos. Isipin mo yon. Isipin mo ko, halimbawa, yung nanay nun yung humingi ng tulong sa'yo. Sabihin niya sa'yo, alam mo, nahihirapan na kasi yung anak ko eh, ganyan. Tapos nagbigay ka ng 100. Isipin mo yun, may pambili sila ng pansit na araw na yun. Isipin Hindi mo lang sa atin, ordinaryong araw lang na magkaroon ng Correct. pansit. Pero Tama. para sa pamilyang yon, fiesta, True. Paskong True. Pasko. True.
Diba? Totoo yung mga kaibigan. So, siguro isang magandang reminder sa atin ng kwentong ito is let's learn to share. Correct. Diba? Learn to share because sabi nga, no one has ever become poor by, By giving. giving. Totoo yan. Masarap ang pakiramdam ng mga taong nagbibigay. Tama. Tingnan mo naman si Santa Claus, no? Hindi man niya nabigay literally money or gift. Nagbigay siya ng gift pero yung presensya niya. Totoo. Diba? Kasi yun din po yung magandang gift na pwede nating i-share sa mga taong hinahanap tayo eh. Correct. Diba? Maaring hindi nila kailangan yung regalo mo, Tama. pero kailangan nila yung presence mo. Tsaka dito, hindi na... Isipin mo na lang artista ka. Pag present ka, masaya sila. Diba? O pinakita rin ng kwentong ito na hindi naman ibig sabihin pag nagbibigay ka laging material na bagay. Tama. Diba? Ang binigay ni Santa Claus dito sa batang ito is yung pag-asa. Correct. Diba? Yung pag-asa na gagaling siya, yung pag-asa na darating ang araw na magkikita pa silang ulit. True. Diba? Diba? Yung mga kaibigan, let's never lose hope, of course, Tama. and let's learn to share. And Christmas is about giving joy, sharing Tama. sharing your blessings to other people. Tama. Thank you, May Wagang Burnay. Ang mga kwento po na May Wagang Burnay, mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Tambalan! Na like, share ng share para marami rin ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Thank you very much, May Wagang Burnay. Salamat talaga ng bonggang-bongga. At i-text nyo po yung mga kaibigan nyo, mga kabisyo, at sabihin nyo po sa kanila, maganda yung kwento ng May Wagang Burnay. Text nyo sila gamit ang inyong Talk and Text SIM. Dahil tuloy-tuloy pa rin ang ating Talk and Text Extend. Pwede mo extend for one more day, kabisyo, ang promo na in-avail mo. Basta hindi pa siya nag-expire at hindi pa nauubos ang load, i-extend mo for one more day sa halagang 5 pesos lang. Paano ang gagawin mo dito, katropa? I-text mo lamang ang salitang Extend. at isa mo lang yan sa 4545. And speaking of sharing, mukhang may share sa atin Ay, nako, si Sir Jasper Tan. Si Sir Jasper Tan. ng Unipac. Bossing yan, pero talaga nag-effort lagi magdala ng cake. Oo nga, sweet nyo, Sir Jasper. At Sweet. lahat ng ating mga kaibigan sa Unipac Mackerel. Thank you. Thank you. Nako, partner. Nako, Estrels. Buhat-buhat pa talaga ni Sir Jasper, ha? Nako, partner, Estrels. Nako, mayayaman Oo lang yung nga. nakakatikim ng Pang cake na mayamang yan. cake. Alam mo kung bakit? Kasi kailangan mo i-refrigerate. So, ibig sabihin, dapat may refrigerator ka. O, diba? Thank you po. Thank you for remembering the tambalan on our birthday. Thank you, Salamat. Sir Jasper Tan. Salamat. Salamat mga kabisyo sa pagtutok. And thank you for making Love Radio always your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, Ang tambalan, walang kalaban. Number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Henry Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!